battlefield. Ayun. So dito yung stopover. Bago punta na ano. So we're going to battlefield. Nahuli yung ano namin, yung sweeper. So mag-refill muna kami ng foods and goods and so on and so forth. Oh, kaway. Okay. Giboy Donggoanan. Okay. Where are you going? So we're going to battlefield. Now we start our trek now. So Time is it? we have 4 kilometers of trekking. Sure, napapa-English. Abot pa human. Mga 6 kilometers. So we have our new recruit here. Kaway-kaway! Oh, putik dito guys pag maulan. You have to wear your shoes na pang trekking talaga. Di pwede mag-ano dito guys. Running shoes or papuntang mall. Grabe. Whew. Ito yung trek namin. Akala ko chill hike lang. But grabe. Pakyat. Morning. We're away na? Murata Hikers Hub in Lantaw, Davao. Also, Monkey Trail and Walayway Adventure. So this is our first stop. Yung may tawag na ito, signage. Whew. Check, time check. So 15 minutes trek muna kami. Pero nakapagod na, grabe. So it's all about 30 minutes hike. So kaya pa rin. Chill hike lang siya. So medyo challenging siya. So let's go. Ano to daw? Perfecto. First stop, puro kayo first stop. May tindahan dito. May pastil. Chili Ace. Meron kape, madam? Saan ang kape ni madam? Native? Oh, meron native kape. Tagpila? 15 isa kabaso, madam. Isa kabasong kape, kaya matubil ta. Ito yung mga benta nila dito. This is our refilling station. The first station for water. Trip protection zone. Refilling station. Malakas tubig. Oh. Ha? Uhaw ka, cool. Giho ang porter. Giho ang porter, lo yan yung porter. Kaya hindi lang tubig dire. No. Lasang monda po. Nalasan din, no, dito napay sulfur. Uy, butang eh. This is our first refilling station from the Paliw ko sa baso bingan strict protection zone of Mount Apo. O, di, no?
Yo, what's up? So update tayo mga lods. So we're almost 1 hour hike from the parking area. 1 hour hike na kami. And we're approaching Angel's View. Kaya nga, approaching na kami ng Angel's View mga lods. Woo! Pag pinasok ko, Okay, bye. subscribe kayo sa Jupax Wonders. Yeah. Yeah. Okay ba tayo dyan? Okay pa. Okay. Tamang isnag sa ilong lang. So we're approaching Angel's View mga lodi. We're almost 1 hour hike na. 1 hour hike na kami. Davao, gross. And pakita ko sa inyo yung Angel's View. Okay, let's go. Woo! This is it. Siguro nasa halfway na kami. View, Baguio. Okay, check natin yung Angel's View. So we arrive at the Angel's View. So almost 1 hour trekking kami, and then siguro ano lang, katamtamang pace lang kami kasi medyo matagal eh. So yung kasama namin walang training. So it takes 1 hour para makarating dito sa Angel's View. According to the locals dun sa baba sa may parking lot is nasa 3 kilometers daw. So siguro matagal pa kami. Siguro na halfway na kami. So dito na kami ngayon sa Angel's View. Ito, ayan. Magandang area dito, malamig. Tsaka ang camping fee dito nasa 200 lang yata. Yung 100 per tent, yun ang sabi. So pwede kayo mag-camp dito. Tsaka may tindahan naman. Ayan ang tindahan. So wala kayong problema kung gusto nyo bumili ng tubig, soft drinks, yung gasolina sa baga, pwede dito. Okay? So halfway pa kami, papunta pa kami ng battlefield. So I think ito yung ano namin, sa baba nag-stop kami, nagkape kami dun sa may Perfecto. So this is our second stop, Angel's View. So this is it. So see you later mga lods. We are now approaching 7-Eleven. 7-Eleven, yes! Woo! Buntag. Buntag pa ba? Buntag pa di ay. 11:40. Buntag pa. Buntag pa. Kung sino may upo. May iba mga climber din dito. Kaway-kaway. Korean heart. May bungkag. May bungkag daw. Buntag tuhod. Bahala mong kagidlay, basta gwapa. Madam, dali dali madam. Sa kina siya si anak gubat. Oh, anak ubat nila. Shout out. Hi, wash out sa Pubring Guide. Guide. Tsaka Shout out sa grupo Hipos Mindanao. shout out nga pala kay Ayesha. Hi. Yan lalaki, what's the name? Allen. Yan, Allen, shout out. Ito. Si madam. Harold, yes. Shout out. Shout out. So yung mga faces along the way na makikita nyo papuntang battlefield. Yo, what's up? What's up mga mananap?
Yes mga lods, update tayo. Sa music. So we're almost 2 hours trekking na. So dumaan na kami doon sa may Perfecto na store. And then doon sa may tawag na ito Angel's View. And then 7-Eleven. Actually yung Angel's View tsaka 7-Eleven magkalapit lang. Nasa ano lang sila. So mga 150 meters lang Angel's View din 7-Eleven. So we're approaching the capital. Ayan. Approaching the capital. Kape. Tol. Kape, tatol. Yeah. Capitol. Capitol. Gunang, ba't lapid ba yan? Pigit ang Capitol Drive. Bakit siya tinawag na Capitol? Kasi sabi nila kape. Capitol. Ayun. And then, ito pa po ng Capitol. Pero, pupunta kami ng battlefield this way. So, let's go to battlefield. Bakit tinawag ang battlefield yan? Ewan ko, di ko alam. Siguro mayroong ano doon. Doon kasi nagbabattle yung mga Oh, battle. Subscribe kayo, Jukebox Wonders. Para malaman nyo. Nagkurog na akong Subscribe mo na para malaman nyo. subscribe mo na para malaman. So, maingay ang Capitol ngayon kasi maraming campers. So, siguro sa battlefield. Maraming nagkakaping nga tol. Maraming mga tol doon. Kumakape. Picture mo tayo dito. Picture taking mo tayo mga guys. Yes mga lods, almost 2 hours trek na kami. Medyo natagalan kami kasi pag nakarating kami dun sa isang station, magstay kami ng almost 30 minutes. Actually malapit lang siya, nasa 3 to 4 kilometers lang yata. Pero the trail is parang piti-piti din ang trail. Okay lang naman ang trail. Oh, okay lang. Okay kayo. Chill trail pero Yung katawan namin, hindi okay. chill trail lang daw eh. Di ba? Okay, kawai. Yeah. Battlefield. So this is Doon Ayan. kami kainganin na kayong dala no. Tagurano Nature's Way Garden, dun sa kabila papunta. This way is Tagurano. Ay, battlefield. Okay. Okay kawai, Sir Dan. Yes. Ayan. Team Lanay. Team Palanay. Team pala na. Okay, see you later. Take ko kayo later mga lodi. What's up? Yes mga lods, I think we're approaching na battlefield. Doon. Medyo malapit na talaga. Tsaka ngayon magandang view ngayon. Tingnan nyo naman. So far it's 12 in the afternoon pero tingnan nyo naman, foggy dito, foggy afternoon. Brownie, Brownie, come on. Hi! Tawagin mo. So we're here at the battlefield. So almost 2 hours hike kami. Pero may mga rest pa yun. Interval na rest. Grabe. So okay lang naman ang ano namin. Later, i-tawag nito, i-store ko kayo doon. Ikot ko kayo doon sa kanilang area. So this is it. Battlefield campsite.
Buenos dias. Woo, what's up, what's up? So we just arrived at the battlefield. So dito na kami ngayon. So for almost 2 hours hike namin. Palanay na kami. Yeah, nakapalanay na kami. So kararating lang namin. So dito muna kami mag-rest and then magkape. May sikwati doon. Meron palang tindahan dito. Ayan. So hindi ka makaproblema kung wala kang baon kasi may duto sila, may mga rice, may mga ulam. Ayan, may tindahan. Ayan, ito yung ano, okay. Later ko na kayo ikot. Update lang muna ako ngayon. Cute yung isa ko, dili itambok. So for here may CR, so hindi kayo problema kung Ay, kuan ka o. ano kayo. Kasi may CR, ayan. For now, makapal ang fogs, ayan. Ma-background, so magkakape muna kami for the meantime. So, yes, that's the update. Sa nursing station, dami yung si madam. So, here's the update. Dito meron pala silang ano dito, tawag dito yung payag. So, pwede kayong mag ano pa, 100 per head. 100 per head yung payag. Tapos, kung may 10 kayo, 100 per head din. So, walang bayad yung 10, per head pa rin ang bayad. Ayan. See you later, bye!